So yun, sub sa inyo mga Ajay, hindi na namin pipicturean to. So, ano lang kami ni Search na mag-collab kami. Binibilutan na ako. Tapos ako mapanood nyo pala to, bisitahin nyo rin sana Search Castro TV. So, may laro kami doon na isa. Hindi ko na lang sabihin kung ano nangyari, pero panoorin nyo. Maganda. So, game! Ano to game na! Laro ang church to, kaya bawal yung mga ganun. Mga mababait lang. Taba rin pala ng para, pero hindi, baka kayanin mo na yan. Kakaya. Ay, huwag kang umilalim, ang hilig mo! Boom! Nadali sa bibig. Ay, Pero ayun na, grabe! pinagat sa tenga. Ayun! Ayun, Nalaglag. yata. Nalaglag yan! Naputol! Putol talaga mga Adya. Binibiro ko sana, pero putol talaga. Sabi ko pa naman, nalaglag nga, pre. Si Barbie. Si Barbie. Ay, naku, paano nasabi na Barbie? Packet kasi mga Adya. Tapos putol yung sapot. So, game. Game. Barbie, ha? Barbie, huwag kang papalikod, Barbie. Binibilutan ako, laki-laki ko, mauubusan yung sapot nyo. Gagamba ito mga Adya, sapot, dami ng kagat eh. Yan na. Yan na. Huli ka na ngayon. Ayan na, kaso wala ano eh. Medyo mahina-hina ka na. Yung akin, on the way na. Huli ka ngayon. Wala ka, natakot na to. Natakot na siya. Mag-iarap na natin. Uy! Huwag mo talikuran ng baboy yan. Talikuran. Medyo dugyot kayo Harap ko ito mga Adya Tara. Kasi mabagal na yung kay Search kaya harap na natin, gagamba natin. Wala na eh. Aba! Sabo ka na yung pangin mo kay Idol. Ayun na. Sige lang, kapain mo. Hanggang malaman mo kung gaano Ay, grabe talaga. Naulan sa huri natin. Papainom natin sa kanila. Pero grabe din gagamba ni Search Oy, hindi na makakatak mo to. Ayun na! Kumagat pa! Bago kumagsa. Dalawa. Oy! Hindi, dalawa yun. Sama siya pala sa misis ko. Ano ko lang, binibigyan tayo ng food. Binibigyan tayo ng food ng misis ko. So ayun kukonsid na natin to mga idol. Talaga. Kasi alam naman natin masyadong mahigpit. Baka alam nyo na. Nanalo idol. Good game. Consider na ni Search kasi gawa ng mga Ajay. Nagana dead curl. Pero yun thank you pare. Maraming salamat din. Kudos kay Search, kahit puyat na puyat siya, halos walang tulog, pumunta sila dito ni Ewat. So, na-appreciate natin yung layo sinasabi, yung mga pupunta dito. Kala pag weekend, alam natin mga pamilyado tayo. So, maraming salamat po sa inyo. God bless talaga. Kasiyahan lang. Kaya kakamba, thank you pre, thank you. Bye-bye!